Si Marcelo del Pilar ay ipinanganak sa Kupang Bulacan, noong 30 ng Agosto taong 1850, sa mga magulang na may kultura. Nag-aral siya sa Kolehiyo de San Jose at nang maglaon sa Universidad ng Santo Tomas, kung saan natapos niya ang kanyang kursong abugas siya noong 1880. Dahil sa katarungan laban sa mga pang-aabuso ng clero. Inatake ni Del Pilar ang pagkapanatiko at pagkukunwari at ipinagtanggol sa korte ang mahihirap na biktima ng diskriminasyon sa lahing. Ipinangaral niya ang ebanghelyo ng paggawa, paggalang sa sarili, at dignidad ng tao. Ang kanyang karunungan sa Tagalog, ang kanyang katutubong wika, ay nagbigay daan sa kanya upang pukawi ng kamalayan ng masa sa pangangailangan ng pagkakaisa at patuloy na paglaban sa mga malupit na Espanyol. Noong 1882 itinatag ni Del Pilar ang pahayagang diaryong Tagalog upang palaganapin ang mga demokratikong liberal na ideya sa mga magsasaka. Noong 1888, ipinagtanggol niya ang mga sulating poemical ni Jose Rizal sa pamamagitan ng paglabas ng isang polieto laban sa pag-atake ng isang pari. Na nagpapakita ng kanyang nakamamatay na talino at mabagsik na pangungut siya sa mga kahangalan ng clerical. Noong 1888, Tumakas mula sa pag-uusig ng clerical, pumunta si Del Pilar sa Espanya, na iniwan ang kanyang pamilya. Noong Disyembre taong 1880 pinalitan niya si Graciano Lopez Haina bilang editor ng reformistang Pilipinong periodiko na La Solidaridad sa Madrid. Itinaguyod niya ang mga layunin ng papel sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga liberal na Kastila na papanig sa layunin ng Pilipino. Sa ilalim ni Del Pilar, pinalawak ang mga layunin ng pahayagan na kinabibilangan ng pagtanggal sa mga prayer at ang sekularisasyon ng mga parokya. Aktibong pakikilahok ng mga Pilipino sa mga gawain ng pamahalaan, kalayaan sa pananalita, sa pamamahayag, at sa pagpupulong, mas malawak na panlipunan at pampulitikang kalayaan. Pagkakapantay-pantay sa harap ng batas, assimilation, at representasyon sa Spanish Cortes, o Parliament nadagdagan ang kahirapan ni Del Pilar nang maubos ang pera para suportahan ang papel at wala pa rin nakikitang anumang agarang tugon mula sa naghaharing uri ng Espanyol. Bago siya namatay sa tuberkulosis na dulot ng kagutuman at labis na kawalan, tinanggihan ni Del Pilar ang paninindigan ng asimilasyon at nagsimulang magplano ng isang armadong pag-aalsa. Masigla niyang pinagtibay ang pananalig na ito. Ang pag-aalsa ay ang huling lunas lalo na kapag ang mga tao ay nakakuha ng paniniwala na ang mapayapang paraan upang matiyak ang mga lunas para sa mga kasamaan ay walang saysay. Ang ideyang ito ang nagbigay inspirasyon sa katipunan ni Andres Bonifacio, isang lihim na revolusyonaryong organisasyon. Namatay si Del Pilar sa Barcelona noong ika ng Hulyo taong walundaan at ang militante at progresibong pananaw ni Del Pilar ay nagmula sa klasikong tradisyon ng Enlightenment ng mga pilosopiyang Pranses at ang siyentipikong empirismo ng European Burgoyse. Ang bahagi ng pananaw na ito ay ipinadala ng Freemasonry, kung saan nagsubscribe si Del Pilar.